Voice over ulit! Nakatikim o nakakita na ba kayo ng chicken pastil o pastel na wapak ang lasa dahil sa sobrang sarap? Eh, itong trending na takoyaki taragis, natikman nyo na? Ako rin naman hindi pa, ngayon pa lang. At syempre, hindi ko rin papalagpasin hindi tikman itong gotong Batangas ni Kolots. Pero bago yan, panibagong araw, panibagong content na naman po tayo mga best. Nandito kami ngayon sa Freedom Park at katapat nga lang yan ng Old Capitol ng Nueva Ecija. Maraming ang mga estudyante ngayon ang mga nagpa-practice dito sa Freedom Park. Practice dito, practice doon. Practice dito, practice doon. Charis! Kami nga lang ni Bessie Richelle yung nagpunta ritong dalawa pero may mga kasama nga rin kami, hinihintay lang namin silang dumating. At eto na nga yung aking squad, isa-isa na nga silang dumadating. Pero kulang pa nga sila, nawawala pa yung dalawa kaya hanapin muna namin. Pinuntahan na nga muna namin sa school nila yung isa namin pangkasama na inaanak kong sila. At tapat nga lang din ng Freedom Park yung kanilang school, ang Nueva Ecija High School o mas kilalang NES. Pagkakaroon ko namin ngayon yung inaanak ko na si Love. Love and Bird. Utang ko namin kasi sasama namin dito na magmerienda sa Freedom Park. Ngayon nga lang ulit ako nakapasok sa school na to at yun nga, kakalabas nga lang daw ng hinahanap namin, nagkasalisi pa nga kami. Eto nga yung pinunta namin sa Freedom Park para matikman nga itong sikat na pagkaing pastil. Sa wakas at meron na nga ring mabibilan ng chicken pastil dito sa Kabanatuan City dahil matagal ko na nga gustong makatikim na to. Marami na nga akong napanood na nagbablog nga na tong chicken pastil pero malayo nga at wala nga bilihan dito sa kaya amin. Kaya nung sinabi nga sa akin ni Bessie Richelle na meron na nga daw nagtitinda ng chicken pastil, eh dali-dali ko na nga siyang niyaya para bumili at nito. At dito nga lang yan sa Freedom Park at hanapin nyo nga lang yung Fastilicious. Tapat nga lang ito ng Montessori School. Meron nga sila dito ng tatlong flavor. Katulad ng original, sweet, at spicy. So, konting trivia nga tayo mga best. Ang chicken pastil nga na ito ay nagmula pa sa Maguindanao at talaga nga namang sikat na sikat ang pagkain ito, lalong-lalo na nga sa mga Muslim. Ang pastil nga na ito ay nagkakahalaga lang ng 25 pesos. Kaya naman talaga naman ngang pangmasa ang presyo sila nito. Sila Sir LG nga ang may-ari ng food stall na to at sila nga rin yung gumagawa ng chicken pastil. At dahil trending nga rin itong taragis takoyaki, napabili na nga rin ako para matikman ko ito kung gano'ng nga rin kasarap. Kaya nga lang, hindi ko tinikman nga itong pinagmamalaki nilang taragis taco bomb dahil acidic nga ako, mahirap na. Kaya yung ibang flavor na nga lang ipinili ko. Bumili na nga rin kami dito sa street coffee shop para matikman nga namin kung masarap din ba yung kanilang kopi. 70 pesos nga yung kanilang large at hindi ko nga matandaan kung ano pinili namin flavor na to. At syempre, hindi nga rin namin papalagpasin na hindi matikman itong gotong Batangas ni Kolots. Na isa nga ito sa pinipilahan at talaga nga namang masasatisfied ka sa sobrang sarap ng kanilang gotong Batangas. At bumalik pa nga kami dito para ipag-takeout sila Mudra Bells. At pagbalik nga namin dito, nakita namin agad ang bilis na ubos ng kanilang kanin. Nila kuya, oh. Mamaya sold out na naman sila kuya. Ayan na ako. Kuya, isang kaway na muna. Oh. Si Kuya nga ang may-ari ng Gotong Batangas nga na to. Kung ang hilig mo nga ay food trip, pumunta ka nga lang dito sa Freedom Park dahil marami kang mabibiling masasarap na pagkain dito. Tara na at matikman na ang mga pagkain na binili namin. Ako na nga ang mag-first bite, agad-agad. Mm-hmm. First bite ay talagang sobrang satisfied nga ako agad dahil sobrang malasa at napakasarap nga ng chicken pastil nila. At kita nyo naman nga itong pinsan ko, eh talaga nga naman ding sobrang sarap na sarap, tawa pa ng tawa. Eto naman ngang si Bessie Richelle, eh medyo nahihiya-hiya pa nga tumingin sa camera. Dinagdagan ko pa nga siya ng chicken oil kasi mas lalo siyang sumasarap kapag mas maraming chicken oil. Tinikman ko na nga rin itong taragis takoyaki na talaga nga naman masasatisfied ka rin dahil ang laki nga nito. So first bite na naman nga ang inyong best? Medyo nahihirapan pa nga akong nguyayin ito dahil mainit pa siya. Next naman yung isa nilang flavor na may toppings na cheese sa ibabaw. So yun nga at pasok nga sa panlasa ko dahil masarap din pala yung takoyaki taragis. Eto naman nga yung aking mga kasama at ang aking squad na si Lab, si Aisa, si Trina na tawa ng tawa, yung pinsan kong si Alicia, at syempre si Bessie Richelle. Masarap nga mag food trip, lalong lalo na nga kung may kasama kang mga kalog. Eh talaga nga namang magkakatawanan kayo maya't maya. Mag-comment nga lang po kayo at mag-suggest kung saan pa kami pwedeng mag food trip. Sabi ko nga sa mga kasama ko, eh mag-appear muna tayo mga best. Here? Api! At habang nagbablog nga, nilapitan na tinalok nga kami ni nanay na nagtitinda ng gulay.
ito eh. Sailor! Ay, may sailor nga ba yung pagkain na kayo ng maga? Ay, oo! Oh, boy, gumisig na kasi ng maga! Eto nga si nanay na nagtitinda ng gulay. Inaalok nga niya sa akin yung gulay niyang tinitinda. Kaya lang naisipan ko nga na bigyan na nga lang siya ng konting halaga at hindi ko na nga bilhin yung kanyang tinitinda. At sinabi ko na nga lang din sa kanya, nanay, hindi ko na po kukunin ito, itabi nyo na lang po o kaya ibenta nyo na lang po ulit sa iba. Tinanong ko na nga rin si nanay kung kumain na ba siya. Sabi niya hindi pa daw siya kumakain, kaya naisipan ko na nga rin ibigay yung dapat na iuwi ko sa bahay. Alam niyo mga best, talagang naawa nga ako kay nanay dito dahil ang tanda na nga niya tapos nagtatrabaho pa siya. Tinanong ko nga rin siya kung saan pa siya uuwi, sabi nga niya sa akin sa Llanera pa nga daw. Pasensya ka na nanay at yan lang na ibigay ko sa iyo ah. At yun lang, tapos na. Stay safe, Kita Kids! Up here!